Kailan mo pansakit yan? 7 years. Anong sakit mo? Pag nananaginip ka, Hindi po makagalaw yung buong katawan ko. tapos ano yung panaginip mo? Tapos yung parang may nakita po ang babae na Sige, pagpatuloy mo lang. maitim po. Maitim. Opo. Tapos at mahaba yung kuko. Tapos anong ginagawa sa'yo ng babae na mabang kuko? Yung parang, minsan po parang nalulunod po ako. Parang, Sinasakal ka niya, parang opo, ganon. ganun. Yung alin, yung maitim, yung puti. Yung maitim po. Anong ginagawa ng maputing babae? Wala po, nakatayo lang po pag nakikita ko. Hindi siya umiyak, hindi siya nalulungkot. Hindi po. Okay, titingnan ko, susubukan ko ha. Malalaman ko ha. Mo. Lahat. Ayaw papasok, ayaw ng Panginoon. Pag na lang daw. Pinakamaganda pa. Lahat linisin mo. Lahat yan. Buong katawan mo. Ipagpag mo lahat. Sama mo ng dibdib mo, tiyan mo, balakaw mo, etc. Lahat. Yan. Siko, lahat. Kilikili, ilalim, lahat. Mata, bibig, lahat. Kalasin mo lahat. Wala na akong magagawa. Hindi siya makikipag-usap. Sumasakit yung stick. Ayaw makipag-usap. Maitim to. Magbawala to ng gusto. Pag pinuwersa ko siya ng pinuwersa. May nakita ko sa mata niya kanina. Isang maitim na nakabalot ng parang ano ba to? Yung kapa. Yun po yung nakita. Di ba? Opo, nakakapa po siya. Pero pag nakaputi din po, nakakapa din po siya. Nakakapa. Kita mo, alam ko nasa utak at isip mo. Amin. Oh, yung damit ng Yung po, ganun po. parang damit ng pare, di ba? Nakakapa siya ng itim. Tapos nakaano siya sa ulo mo, nakahawak. Yan ang nakapasa loob ng katawan mo. Tama ako. Kahit hindi ko tinatanong ang panaginip mo, Opo. nakita ko na yung pangitay mo sa loob ng katawan mo. Yun lang. Nakakapa siya. Opo. Tanggalin mo lang ng tanggalin. Yung po yung tanda ko. Yung nakakapang nakakulay itim, nilalang siya ng mga masasamang espiritu. Yung nakakapa naman ng kulay puti, hindi ko alam kung saan siya galing. Tapo mo lang na itapon, linisin mo lang yung utak mo. Wala tayong magagawa. Yan lang ang ginawa ko sa'yo, pinalinis ko lang. Sige, tapon ng tapon. Yung may nakakapang itim, pinapasok niya ang utak mo pero hindi pa siya makapasok. Okay lang yan. Ubusin mo pa. Kailangan hindi sumakit tong stick. Hindi na natin siya pwedeng kausapin. Mataas ang nilalang na masamang espiritu nito. Pag pumasok to, tatawag siya ng hukbo. Magwawala ka na magwawala. Palayasin na lang natin siya at hindi na siya makakapasok. Ipagdarasal ko na lang ang utak at isip mo at isipan niya. Hindi po pwede. Hindi siya pwedeng kausapin. Hindi siya tao. Talagang magwawala ka. Kita mo yung panaginip mo, hindi mo naman sinasabi sa akin kung ano siya. Alam ko na mayroon siyang suot na kapa. Tama naman ako. Yung parang style ng pari, yung mga sinaunang paring nakaganon. Yung may sombrerong ganon. Kaso nakaitim lang siya. Malinaw na nilabas na ng Panginoon Kristo. Ayaw niya pakausap dahil hindi pwede daw kausapin yun. Yun ay mga matatas na nilalang ng mga masasamang espiritu. Kasi pag nakapasok siya dyan sa loob ng katawan mo, magiging labas nito exorcist. Linisin mo lang na linisin. Habang maano pa to, hindi na ito masyado masakit. Itong kabila. Yung po masakit. Itong kabila. Hindi, yung po masakit. Ito. Hindi. Yung po hindi na. Ito lang. Yung po hindi. Hindi na. Yung po yung masakit. Sige, karasin mo. Spiritual yan. Wala na akong magagawa. Yan ang pinakatodong dasal na. Hindi ka tulad kanina, humupay-pay ka sa sakit. Masukin. Panaginip to, ano to. Ibig sabihin to, ano, nakakapa. Hindi po pwede. Hindi talaga to pwede kinakausap. Mga diablo na to. Mga pari ito na tiwalas o hindi siya pari po pwede. Siya ay nilalang ng demonyo. Tanda mo, ang demonyo, yung si Jesus ay bata pa, nakakapa rin si Satanas na nakulay itim. Ganon ang nakikita mo sa panaginip mo, di ba? Si Satanas to, hindi to pwedeng kausapin. Pagpag mo lang ang kanyang isip at pagpag mo lang. Tumawag ka sa Panginoon Kristo para mabilis gumaling. Mawawala na tong init. Wala na. Nakasagad na yung stick sa'yo. Kaya mo lang pakawala mo yung pakawala mo si Satanas. Nararamdaman ko na siya, umalis na. Kaya pinapalis ko yung mga batang yan. Hindi ko pinadidikit dito. Kaya pinapalayas ko sila kasi bawal sila. Mamaya ka na buntis pumasok. Bad spirit to.
ito ay isang masamang espiritu. Wala kang magagawa. Kailangan natin siya lusawin sa loob ng katawan mo. Ang tawag dito, hindi ka na dapat ginamitan ng stick. Pero gusto ko lang malaman kung tagang sino siya. Tama naman yung binigay ng Panginoon Kristo, hindi naman mali, natural, Diyos natin yun. Wala naman akong tinanong sa panaginip. O nagtanong ako sa panaginip mo, pero wala kang sinabi kung anong klase siyang nilalang. Kaso binigay na ng Panginoon Kristo, siya ay nakakapa. Ibig sabihin nakakapa, nakaitim siya. Sinagot mo, yun ang panaginip mo. Wala akong tinanong na gano'n sa'yo. Anong pakiramdam mo? Wala na, sagad na yan, Anong pakiramdam sa sarili mo? Okay. Wala na. Baba mo yung pa mo. Hindi natin siya pwedeng kausapin. Bawal. Hindi siya pwede. May tanong pa ako sa'yo ng konti. Pantay na yan, May tanong lang konti sa'yo. Yung si Satanas ay nakakapa, ibig sabihin, ang panalangin mo sa aking ama ay mababaw. Tama ba, mali? Parang nakukontrol po. Muna yun, di ba? Parang minsan- Makinig ka muna sa akin. Tama ba, mali? Oo lang, hindi. Oo, tama. Pangalawa, marami kang problema na hindi mo masabi at ma-share. Mali ba o tama? Tama. Tama, di ba? Ikatatlo, marami kang gustong bagay na gawin. Yung ikaw ay dalaga pa, pero ngayon hindi mo na magawa. Mali ba o tama? Tama. Wala na kayo tatanong kasi malalaman na lahat. Okay na yan. Thank you. Yun po. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus sa tamang Nazareno, muli po akong tatawag at mananalangin upang selyuhan ng batang ito, upang hindi makapasok ang masamang espiritu sa kanyang isip at puso, upang hindi siya sakalin ito habang natutulog. Nawang Panginoong Jesus ang unat maghari sa iyong buhay at magpasawalang hanggan. Amen. Binabasbasan kita sa pangalan ng aking Ama na si Kristo, sa pangalan ng Ama na si Jesus Nazareno, upang itaboy ang lahat ng mga negatibo, mga bad spirit na umaalili sa katawan ng batang ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Santo. Magkulang. Pagdating mo sa bahay, magpalit ka ng damit mo. Dila. Lak. Okay na yan. Teka lang, anong pakiramdam mo? Bigyan lang ng konti tubig para sa panalangin. Ay, Ano? wala mo itong kontrolan na ako nandito. Ano yun? Yung parang gusto niya tumawa ako. Ito makita. Gusto niya tumawa ka? Kanina. Kasi siya nga ay Diablo. Sabi ng Panginoon sa akin, huwag mo siyang kakausapin dahil magwawala ang taong yan. Kasi yun ay mataas na antas na demonyo. Hindi siya karaniwang demonyo, hindi siya simpleng demonyo. Aminin ko, hindi siya karaniwang demonyo. Na pagka sa pulis, siya ay mga may ranggo na. Hindi siya PO1, PO2. Kaliyan kaya. Gusto mo akong ang inuutos ni Satanas sa tenga mo, natawanan mo ako. Gusto ko nga tumawa siya eh. Gusto ko talaga siya makausap, pero kaso magsasalita ka ng mga Latin. Iba na salita mo, iba ng boses mo. Magwawala ka talaga. Kaya ang ginawa ko sa kanya, mataas na panalangin ang ginawa ko sa kanya. Just totoo po yung nakakapa siyang nakikita. Yung parang meron po siyang itim na po sa... Si Jesus, yung bata pa, naglalakbay siya. Di ba lagi siya sinusundan ni Satanas na nakakakapa? No? Siya yung nakita ko sa loob ng katawan mo. Hindi pa naman siya sa loob ng katawan mo. Nasa ulo lang siya. Opo, yun po. Oo. Parang lagi siya lang yun dyan sa likuran mo. Pag naihiga ka, nakaganon siya. Tapos hinahawakan niya yung ulo mo. May balak siyang kunin ng kaluluwa mo. Di ba na yung rosaryo, mga putot lang? Photos dati po, meron po akong rosaryo na puputol. Kataro sa rin sinusot mo, napuputol. Kaya nga sinabi ko sa'yo, hindi siya karaniwang demonyo. Kasi kung pupwersahin kita, wala akong maghahawak sa'yo kasi sila puro babae. Baka sila suntukin mo, malakas ka sa kanila. Ang lakas mo, higit sa 4 na tao. Hindi na namin sila pupwersahin. Pag ganun kasi hindi ko na kinakausap kasi kailangan ko na siya palayasin. Kukontrolan na ako sa mga dito. Kaya mo siya, ganyan talaga si Satanas. Gusto niya sirain ang pagdarasal ko. Darasal, hindi niya alam. Hindi niya patapos-tapos. Para kaya ng pangalan? Chucky Linggat. Kabiling. Linggat. Tangali mo. Patay nga sulok. Inom. Ha?
Oh, sabi niya, kabiling daw siya. Ano daw? Biling-linggan. Lubaw. Sa Nicolas. San Vicente yan. Ay, sa Vicente. San Vicente. Ano? Tapos ka na. Ay, namamagkwento. Anong pakaramdam mo pala? Okay na po. Parang may lakbahay. Ano yun? Naalis po yung bigat sa katawan. Umalis yung bigat ng katawan. Tatay niya. Yun lang ang mapapayo ko sa'yo. Lagi ka magdasal, manalig ka. Pag nananalangin ka, nanginginig si Satanas. Pag hindi ka nananalangin at natatakot ka, lumalakas si Satanas. Mamili ka doon, manginig si Satanas, kailangan mo manalangin. Kailangan mo, palitan mo yung mga damit mo. Hindi ko na siya pwedeng kausapin. Kailangan doon tanggalin na. Exorcist ang maglalabas sa'yo, magiging exorcist ka. Magwawala ka talaga dyan. Kasi nakita ko si Satanas na sa uluhan mo nakakapa. Parang hinahawakan niya ulo mo, parang iniikot-ikot ng kamay niya na kung ano-anong lengguwahe na isasabihin mo sa kanya. Lalabas yun sa bibig mo sa akin. Pinahinto ng Panginoon Kristo, ayaw, wag mong pipilitin kasi magwawala siya. Ginagawa ko na namin ng paraan para mawala yung mawala yung dasal sa'yo. Hindi ka naman nanaginip na masama, wala nang sasakal sa'yo. Pero pagdating mo doon sa bahay, palitan mo yung damit mo, lahat yan, damit na suot mo katawan, bahusan mo ng tubig na 3 tabo mo palit ulit. Lahat ng parte na suot mo katawan. Hindi ko na sasabihin ng bibig ko. Alam mo na yun. Yun lang yun. Palitan mo yan kahit anong kulay, huwag ka lang magsuot ng itim. Ano masasabi mo sa Panginoon? Anong pakiramdam mo? Wala na? Nagbago na mukha mo. Kanina mukha kang demonyo. Yung kilay mo makapal. Dito, para kang merong tattoo na nilagyan ng yung pintura. Dito. Tapos yung mukha mo parang basungot na hindi ko maintindihan. Yung liba nakatitig ka sa akin, ano patingin mo pala kanina sa akin? Maitim, mapangit, etc. Maitim po. Nakita mo na sarili mo. Yun, ikaw. Tapos nung pumikit po ako, may nakita po akong maitim, tapos may puti naman po na mukha. Yung mukha niya pong puti. Yung mukha ko pumuputi. Ikaw po. Yung Panginoong Kristo yun. Salamat sa Diyos. Okay na, magaling ka na. Thank you po. Okay.